Hi guys! Welcome back sa aming channel. So, para sa video na to, makikita nyo yung aming gagawin na paitlugan ng aming mga manok. Saan na mo, my loves? Saan mo na? Para to sa mga kuan. Luganan. Cycle. Ang problema di ani diri na siya. Silbi. Alam namon. Kapot to tong gigamit mo na mong bunbun. Gabas sa kahoy wal. Ba lang itong gamas kahoy dagang. Itong murag mubo. Itong anak nagkakatas po. Kami kigato itong habol. Lang. Napi dati ba gawas kahoy. Ako kay Papa. So, for this video guys, yun na nga, meron kaming mga lumang container o hindi na siya nagagamit. Kaya yan yung gagamitin namin para sa aming paitlugan ng manok. Ang gagawin lang namin is hahatiin namin yan sa dalawa para at least dalawa yung magawa namin na parang nest o paitlugan na aming manok. Ano na diha? Anong kutsilyon? Martilyo ba? Kopokon. Hindi po kailangan na magara talaga yung tipong high-end talaga o yung mga nest talaga yung pinaka dapat yung bilhin para sa inyong paitlugan kasi all we just have to do is initiate or be creative. Labas niyo yung pagka-creative niyo pagdating sa mga DIY kasi dyan tayo nagkakaroon ng budget or nagkakatipid tayo pag ganun. So, ayan guys, hatiin nyo lang ng hatiin hanggang sa matapos nyo or kung meron kayong mga container na mga ganyan kalalaki is simulan nyo na paghati para at least matapos nyo agad kasi kami we're having a hard time on this kasi nga iba yung gamit namin na lagare. Dili oh. So, after so many years, guys, natapos na or nahati na namin siya, finally. So, for this, or sa ngayon, is we're just looking for some spot na paglagyan nun kasi para at least pwede nang magamit agad-agad. Naglumlum na rin na siya, gang. Kaya naman siya matagligsikan dah, oh. Ayan na nga guys, nakahanap na kami ng spot. So, all we just have to do is to ensure na hindi siya mahuhulog. Kaya lalagyan namin siya ng pako or mamartilyuhin namin yung pako dyan. O isasama namin siya sa pag-martilyo para at least secure yung ating paitlugan. At yung mga itlog is hindi mabasag at baka masayang na naman. So, ayan. Talian lang nga diha. Report. Nga pala guys, sa mga gustong magpa-shoutout dyan, please do drop your names or leave your names down below. So, with yung anyong mga location para at least pa-shoutout namin kayo here in our channel. And we're gonna be doing a giveaway soon in this channel guys. Abang-abang lang kayo sa mga talagang nanonood sa amin. So,
So, i-ensure nyo guys yung pugaran nyo na hindi siya mahulog kasi nga para less tayo sa mga mortalities which is yung mga nababasag na itlog. So, in this video, yun na nga, yan lang yung space na meron kami. So, nilagyan namin siya ng parang box para at least, ayan, sa ibabaw, meron lang siyang mga iba't ibang mga gamit na hindi namin ginagamit. And dyan na lang namin nilagay yung yung pugaran para at least, meron naman ding magkaroon naman din ng pugaran dyan kasi wala naman siyang nakalagay na kahit ano. So, yan. One way or another guys, yung mga lumang bahay nyo or lumang mga espasyo sa bahay nyo, you can use it para pugaran ng inyong mga itlog. So, ayan. Kinano? Tulad ng nasabi ko kanina guys, lumang bahay namin to kaya ganyan yung mga itsura. Merong mga kagamitan na hindi na namin ginagamit, so parang stockan lang siya ng mga gamit guys. So yan, kadalasan din sa manok mas pipiliin nila yung mga maraming like yung walang tao na gumagamit o walang taong nandun kasi dun sila mas komportable. Dili ko yung tao. Tugis talaga. Di na siya malupad ng isa. Sa mga kanad ganit. Yan dilipad. Bukan mag-isik diri no? Sa libo rin na diha. Diri sa libo yung kuni. Kani ba? Wala lagi ni sila nangabasa sa una diri. Okay na eh. Okay ra na. Ay, ano siya diri? Sa libo, di putang man ang pudi sa ibabaw sa ako. Wala, isalay. Hindi mo gwapo bro. Diha na ibutang yan. Guys, ayan. So guys, ayan, sisilipin na muna natin yung ating, ayan. Kita nyo na sa video, na lilimlim na yan siya guys, no? So, ayan na nga siya guys. So, ayan. Lumilimlim na. Lumliman. So, kumusta ka na tungko? Kumusta? So, wala. Yan guys, makikita nyo wala siyang mga lisa-lisa. Abot pa ng lansang niya. Dire lansangan. Pwede ka na alambre na lang alambre. Baka sa imong ibabaw Wala may kahigtag lansang. Alambre na lang gani. Di ba? Butang lansang. Okay. Dito lang pwede ba? Dili pwede. Pindi. Dahil. Ayan. Daon na siguro. Inigtagpo. May pag-tuwain lang. May pisik lang. Okay, di. Pwede. Pilagin man ako. So guys, pakita ko sa inyo yung mga nalagyan na ng sako. Ayan, ito na guys. Tayo. Kabila. Tara mo na itong silbang dito. Saon sa? So guys, prefer namin yung sako dito kasi yun yung available dito at yun yung meron. Kasi nga sa aming pagbibili ng mga feeds, yan yung mga nilalagyan. So why not gamitin din namin para sa aming paitlogan. So ayun na guys.
Anong purpose niyan, my loves? Sa fuel. Kala ko yung Pinto. para Para hindi mabiyak ang ating itlog. That's it for this video, guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe, guys, and please hit the notification bell para at least notify kayo every now and then na meron kaming video. Thank you and God bless!